Ay, magandang araw. Ito yung tatapusin natin ngayon. Yung code na P0303 na misfire. Well, cylinder number 3 misfire. Yan, gagabitan natin ngayon yung injector. Injector yung problema. Malalaman natin kung papalit na sa dati. Umpisa na natin. Ilipat rin sa number 2. Kung ilipat sa number 2, okay siya.
mayroon pa rin.